And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Hindi pala ako tanggap ng nanay ko. Kasi bading ako. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Gab. At ito, ang aking secret file. Isa akong bading na nangangarap maging isang ganap na trans woman. Pangatlo ako sa 5 magkakapatid. Bata pa lang ako. Pumanaw na ang papa ko nang dahil sa Bagyong Ondoy. At yung kalamidad na iyon ang nagpabago sa buhay namin. Sobrang hirap ng dinanas namin. At nang dahil sa pagkawala ng tatay namin, ay mararanasan pala namin ang iba't ibang uri ng hirap sa buhay. Ito yung klase ng mga hirap na sobrang layo sa nararanasan namin noon. Lumipas ang panahon, lumipat kami ng tirahan. Malayo sa mga kamag-anak namin. Dito namin naranasang magkakapatid na kumain ng asin. Asin na may konting kanin. Sa iba, maraming kanin, konting asin. Pero sa amin, mas marami ang asin kesa sa kanin. Tubig at asin. Yan ang bumubuhay sa amin that time. Si mama lang ang nagtatrabaho. Kitang-kita ko ang estado namin. At ang hindi ko pa inaasahan ay magwawatak-watak kaming magkakapatid. Ang kuya ko, mas piniling manirahan sa lola ko. Ang ate ko naman, ay piniling magtrabaho sa tita ko. Habang ang 3 ko pang kapatid, ay natira sa aming ina. Halos umaga't gabi, wala ang mama namin. Kailangan niyang magtrabaho, mamasukan sa ibang tao na dati naman hindi niya ginagawa. Naranasan ko ring walang umattend na kaanak, magulang o kapatid sa recognition day sa school.
Pero tinatatak ko na lang sa isipan ko na ganun talaga. Kailangan ni mamang magtrabaho para may pagkain kami. At kapalit nito ay ang hindi pag-attend sa mga mahalagang araw sa eskwelahan. Kaya lang hindi ko maiwasang mainggit. Yung iba kong mga kaklase, may mga magulang na kasama. At kapag tinitingnan ko sila kung gaano sila kasaya, tatanggap ng rekognasyon sa paaralan, napapaluha ako. Gayunpaman, hindi ako sumuko. Hindi ko nilugmok ang sarili ko. Ipinapasok ko sa isip ko na okay lang yun. Ang importante, meron akong karangalang mauuwi para sa pamilya namin. Pero hindi madali eh. Dahil kasabay ng pag-aaral ko, ay nakikita ko rin ang hirap ni mama sa pagtatrabaho. Alam ko yun at dama ko yun. Kaya naman sinisikap ko na huwag siyang bigyan ng problema. Pero, ewan ko ba, meron na lang akong biglang naramdamang kakaiba. Kapag tinitingnan ako ni mama, parang bigla na lang siyang iiwas ng tingin kapag nagkatinginan na kami mata sa mata. Siguro ay inoobserbahan niya ang kilos ko at pananalita ko. Well, alam ko naman na sa sarili ko na dati pa'y bakla na ako. Ayaw lang sigurong tanggapin ni mama. One day, meron akong ginawang kakaiba sa sarili ko. Hindi ako nagbibihis babae. Dati. Napagkatuwaan ko ang lipstick ni mama. Kinuha ko at ginamit sa aking labi. Maya-maya pat, bigla na lang sumigaw ang mama ko. At ang sabi sa akin, "Ba't mo ginagawa yan? Lalaki ka. Hindi ka dapat nagli-lipstick." Doon ko napagtanto na hindi pala ako tanggap ni mama. Tumahimik lang ako noon. At panakangga ng lahat ng mga pinagsasabi ni mama. Naiisip ko, ang dami kasing pinagdaraanan ni mama. Ayoko nang dagdagan pa ang stress niya. Sa kabilang banda, alam ko rin sa damdamin ko na nagbago ang pagtingin ko kay mama. Lumipas ang panahon. Tuloy pa rin ako sa paglaban sa buhay. 5 taon ang lumipas. Nang biglang may nakilala si mama. At etong lalaking ito ay naging pangalawang asawa niya.
Nagbunga ang kanilang pagmamahalan. Nagkaroon sila ng 3 anak. Kahit sobrang hirap, tinanggap pa rin naming magkakapatid. Bakit? Para may makatuwang si mama sa buhay. Akala namin, ganun na rin talaga ang magiging sistema. May katuwang si mama sa buhay. Pero akala lang pala naming lahat yun. Dahil hirap at sakit pala sa ulo ang mararanasan niya sa pangalawang asawa niya. Kaya isang araw, hiniwalayan na lang niya iyon. Then, 21 years old ako nang huminto ako sa kolehiyo. Pinili kong maghanap ng trabaho. Yung mga kapatid ko, pinauna ko muna sila sa pag-aaral. At yung ate ko naman, nabuntis. Katulad din ni mama na single parent. Marami pa akong pangarap sa buhay. Yung pang-individual. Pero parang mas marami pa akong pangarap para sa pamilya namin. Para sa mga kapatid ko. Kahit gusto kong makapagtapos ng pag-aaral, pinili kong magtrabaho. At hindi ko isasara o ihinto ang pagpangarap sa buhay. Lalo na ngayon na ang tingin ng mga kamag-anak namin sa pamilya namin ay mas mahirap pa sa mahirap. Pinakababa o pinakamababa ang estado sa buhay. Minamata at minamaliit kami. Pero hindi ko na lang pinapansin yon. Dahil ang mga matang mapanghusgang yon ang gagamitin ko para mabago ang buhay namin. Alam ko rin na mababa ang tingin nila sa mama ko. Oo, aaminin kong may sama ako ng loob kay mama. Dahil alam kong hanggang ngayon hindi niya pa rin tanggap ang pagkatao ko. Pero nanatili ang pagmamahal at respeto ko sa kanya. At kahit kailan, hindi naman niya ako iniwan. Ganun din ang gagawin ko sa kanya. Hindi ko siya iiwan. Life is full of challenges. Kaya dapat mas piliin nating magstay at huwag huminto sa buhay. Dahil kaya natin ang anumang hamon sa buhay. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Gab. At ito ang aking secret file.